Ayan mga idol, yaw na kami digdidaw ang mauranong tabi. Ayan, nakakajakit doon si Kuya Col. Ayan, yaw ka dali kay Faith Consumer Trading Goods. Ay, nagdigdi kami nagsound mga idol ha. Nako. Liliputo na kami ni Kuya Bot mga idol. Kasi bago patabi kami, dumugol. Oh, yugo-yugon mo ha. So sa Kuya tabing bag, iperlastiko na tabi. Tamadudumog tabi. So, milyones. Oh, yugo-yugon mo ha. O yan tabi si Kuya Bot ha. Nagpapakwinta na tabi kay idol. Yes, shout out po. Faith Consumer Goods Yes. Trading. Ito po tabi Madam, si Ma'am Faith. Hindi kami Ayan. nagsasaod. Siyempre, may discount kami tabi. So, ano dyan, mabarakal mga idol ha. Kompleto din si idol. May mga hotdog, may halipot, may halaba. Para buod ka kung arin ang muyahon mo. So, halipot o so halaba. O, doon ka na sa halaba. Kasi ngayon, mamuya kan halipoton. O, yugo-yugon mo ha. Baka may naghahanap ng feeds, mga feeds. Ayan, so may mga mahanap dyan Interview na tipis. si Idol. Ah, Hindi nga nang maano na siya. sige. Makakauronta ko niyan si Idol Faith. Ano ito tabi, Ma'am Faith, so sabi mo? Baka po may naghahanap ng feeds, mga arena, bagas, mga soft drinks. Hilig ba po kami? Madirigdi na lang po kami. Thank you. Ayan, kompleto na, halos kompleto talaga mga idol si Idol Faith. Oh, so may mga origan dyan, dumigdi na tabi ka mo, may mga page pa naligi si Idol. Mga bagas, arena. So may mga ano dyan, bakery. Oh, kompleto na si Idol Ligde. Si Kuya Butha dito na mga idol ta, baka na mag-search pambayad. Nya, kung abunuhan mo na kan milyones mo. Isaw sa labaon tabihan mo. Yugo-yugon mo ha. Ayan, ang nagpe-prepare tabi kan sa muyang pigbakal si Idol from Sri Lanka. Yugo-yugon mo ha. Hali siya sa Cambodia. Cambodia, sure katabing China. Naka. Mga mabuton mga idol ligdian mga Yes. pag-iriba ni Idol Faith sa sayang tindahan. Grabe mga idol ang tinda ni Idol. Kaya sumuya dyan magbarakal. Nako, dumigdi na tabi ka mo. Daw ang mauranon, pumaura na ka mo. Tabaan maubusan ka mo dyan. May libre pa tabing electric pa, ano to? Yung mga joke lang. Iyan tabi, electric pan tadigdig. So ayan, nagsaud na kita mga idol kang papiling program ta. Ring. Salamat po sa gabos ng mga sponsors. God bless po sa indong gabos. Ayan daw ang mauranon mga idol. Sacrifice kitang mag-sound syempre. Dagita naman si Kuya Bot. Uyugo-yugo mo. Lilipo to na kaya mga idol. Nako, sige mga idol. Maraming salamat once again sa mga sponsors. God bless. And pakivisit na lang mga idol ang Faith Consumer Trading Goods. Maraming salamat. Goods Trading. Yes, Goods Trading.